So guys, papasukin na natin sila dito. Tingnan natin kung ano mga pinaggagawa nila. Manay Kinita! Marathons. Sura siya. Of course naman. Pero, Bern, kumano yung isang tao, pero at the expense of hurting someone else that you love too. You have to choose. So akong challenge karon guys, kay mag-selfie video ko habang natulog sila. Excuse me. Nakay 6 cents eh. Sabi kayong tulog mga maring. Tara na, uy, 4 na. Hi Ising! Good morning! Ay, hindi. Pwede mo na mabutang ang star. Tara, tag 100 na. Tara mo dito mag-vlog ko dito, magpadula ko dito lapit ko. Bangon na di iguana? Ano mo din? Dito na mag-down naman. Dito na sa gym. Katya! Dala sa outfit na. Ayan, kumusta ang sleepover? Tulog ko man na. Hindi ko eh. Si Edwana ba kung matulog, no? Si Ising, okay na kaya na. Si Edwana. Mapi ko lagi mo na ito patulog ko. Mag-shoot po kami ngayon. Ayan. So ganito po kayaman si Ising. Tanawa yung higaanan with headboard. Yung lolo mo? Oh. Tiniis ko lang yun. Nara na. Alam mo yung lolo mo? Sirang ulo yun. Pero ako, ang magaling mong lola, taranta. Yeah, okay. Go. Katukuhan na sa akin. So, mami, ano nangyari? Natusok ka ba? Pinakuto siya sa Paranaque. Fertilizer na ang dating niya. Ayan guys, so mag-shoot na po kami. Yung lola Ayan. mo? So nagising ko na po sila. Asa si Agatha? Ito po ang room ni Waray. Ituro mo naman kami. I'm alone here. So mag-isa lang po siya. Ayan. Kalat kayo na tayo. So puntahan natin yung gulay. Ano man na ako suwang manay. So guys, mag-shoot po kami ngayon. Inaantay pa po namin si Chikulit. So guys, mag-shoot na po kami. Hello Ising, good morning. Good morning na. Ayan, so hindi na po, paano hindi dito magginamay unya? Eh, naimay ka una na. Ayan, kasama ko po si Waray, si Duana. Asa pag under mo na eh? Kana muna na, idikit na siya. Wala, uy. Masuk dito sa Kudanski. Vibrate na eh. Dili kurinti na maring. Wala gani. Ay, dako mong kagnaw. Guys. Is dito ni happy face? Ayaw. Kita na po kami ng Bakit ka nagluya? bagong matagi kapoy ko. Agoy. Malugi ka puy ka. Ako dito Sabay naman ito kagabi eh. Sabi ko ni matano. What you doing? Kaya sa'yo lang ba ta? Wala, uy, aya lang. Wala. Hi Ising! Ano manay? Okay, kaya na mga feedback sa akong nadungog dito sa chat sa akong bagong i-upload. Sa'yo mo maingon na niingon sila nga nanaba na daw ka. Wala naman. Nataba na daw ka. Tapos naip ko nag sabi mo ni taba daw ka. Nataba kay ano? Sigaon na. Tapos ako nag-comment dito na muti daw ka. Ano? Sa kamera. Wala po nag-comment dito nga ni gwapo daw ka.
Kana imposible kay. So wala na mo. Asa ni mga bayot? Para sila nagkuano ka ng pizza, amot ano nila, sig palibre, naluya ko di ko magawas kay si sila palibre. Asa sila? Tura sila dito. Mga wang si Tura sila. si Mrs. Wang ug si ano si Wang Waray. Na sila kwarta pero di sila makalibre. O gani. Di sila makalibre, sila palibre. Baga kay mga naon. Di dito chip in atong gibuhat karon. Hindi, itong last no kay mag-chip in daw mi. Ako nakabayad tanan. Ay, ireklamo na to na sa Tulfo. Nung di na ko mo uno-uno naog dira. Ipatulfo na lang nato na uy. Gusto kay mo kaon niya. Pag abot dito sa laki, gusto kay mo luwa, labi na si Waray. Labi na. Tanaw, dako kayo. Pero okay man sila noon. No? Nilay-lagi. Lagi mong comment ka ganina. Wala eh. Usa tay gingon mo kay Waray? Ano okay siya? Kanang ano ba na siya? Basta okay siya. Di na kay lahi ko to imong giingon. Wala man. I-backread pa rin yun na. I-backread. Na siya giingon sa imong Waray. Kanang I-upload na dito siya. Tama man. Kung abot sa lalaki, mahatag motor. Ano ko nagatag motor? Usa ko ikaw? Na ako na pag-iba rin ako. dili kay nagpa-order mo kag pizza tapos naigireklamo ang imong kauban. Order ko kinabay si Manay. Ako ang pabayro. 100 tayo. Wala ko kwarta gan ino. Ano na si Karta mga wangs, dako kay na sweldo sa YouTube. Daw, patanaw na. Ebidensya bi. Wallet red. Sumalit red. Wallet red. Kulay mo wallet. Raid? Parehas ra na man na AR. Kulay mo wallet. Bilay sila sa kwarta. 72 ay 70 plus. Okay na si 20. Wallet red. Dapat man ko 5 hash no? Nakaw. Sa imo ha, kay Waray. Di ko ano gabi nung sa di ka buko. Ay tama din ko na din ako, sorry. Ula uy, wala uy. Naman good. Tara na mag-shoot ta. Hindi ko sa dadaan bal dito ta man ay on tay dadaan. Ah sige. Uli pa yung pensa. Ay, ano ko niya, Waray. Ayun mga bags. Nag-start sa letter. Oo, ana. Mapindihan mo, mabait sa pizza, pero joke lang. Mato sa mig ano mga wang sa GM kay mag-shoot. Tapos balik lang may dilig order lang mo daan kay. So dito po kami sa location. Sa area of Wisconsin. Mahal! Ayan. So mag-shoot na po kami. May kasama po ako ngayon. Hi Agatha! Ayan. Bavidyoan ko po siya kanina natulog. Yan, makikita. Ang tunay na kagandahan, mabibase nyo po sa ilalim ng araw. Kung kisa yung mga flawless. Palit-palit. Daw, nabay force. Ay. No. Tubol ko mataman. Ay, wala si force. So, ang rank 1 dyan sa best in porcelain. Ito mo lang. Na-member ka sa G4. Nag-promote og bulian. Hilom. Kasi mag-drive ka yung motor lang, bagla ka mag-start ka. Kinasanay, dala mo kang motor. Ay, ano mo na, Kayles mo na, Kayles. Kayles mo na yun. Isa? Kayles. J-Force. Horseless to yun. Di ko ang endorser sa porcelana. Mga wang mabuling. Oh, kagwapo. Duwa na makimurag man na ba? Wala ka nang buta na kung nasa sila Chinese garter, Ed? Garter Ano lang. ba ka ikaw mo palit? Wala, no, nayo kita dito anay. Pangutan na lang, good, Ed. Ay, ito ko dito, wala. Nangutan na ka wala. Ito na lagi mo na. Ya kung naa. Wala lagi yan, to dito. Sige, kung wala, bibihunta kang Chinese, 80 ka buok. Limburak ka lang mo na. Ay, Chinese garter akong bed. So guys, nakailis na, ayan, ang Team Attitude. Amo tong sa mga padula, ani mga bayutan ni Ron. Kasi padula ko ning waray. Balata lang po.
Ay, singut-singutan jud minimo. Baki Rubin. Ayan po si Mrs. Wang. So girl. Ayan po si Ate. Hi, Sis Wang. Mas guwapa ka itong isa ka wig. Ayan po si Minda. Minda. Oh, guwapa ka diha. Ayan. Ay, kagwapa ni Ising. Meron pa ka makabalik vlogs? Hi! Hi, Manay! Hi! Kanang sa kadugay-dugay ako lang shoot ba? Muna yung mga content. Hello! Welcome back. Sana ako. Isa una. Last na ko para di mo Man ako. Ayun. Hindi ko ito, bayak matulog. Hi! We are the Team Attitude! Thank you so much! Don't forget to like and share our vlogs. Manay Kinita! Mrs. Wang. Huwag ising kribi ayo-ayo mo. Chocolate Vlogs! Agata Baroka. Black vlog. Ayan. Panther vlogs. Thank you so much, guys!